Good morning mga sir. Ah, alam niyo mga sir, ito ang pinakamahirap i-troubleshoot sa lahat ng mga problema no mga sir. Kasi kung hindi ka mag-check ng mga fuse talaga, sabihin na, fuel pump yan kasi umandar namatay. Babaktasin mo yung fuel pump. Ngayon, pag pinalitan mo fuel pump, ganun pa rin. Ngayon, tingnan niyo mga sir, kung bakit ayaw umandar tong Honda City na to mga sir. Tingnan niyo yung maigi. Yan po na mga sir, wala siyang check engine, no. Dapat po ilaw yan, tas mamamatay. Yan, dapat pag on ang susi ilaw, mamamatay. Yan. Ngayon, start po natin. Wala po siya redondo. Yan, hanapin natin bakit wala yung check engine na yan. Yan po problema niyan. Yan ang posibleng problema niyan. Hindi talaga siya aandar. Nabayos to rin to sir, pinarking mo lang? Pinarating ko lang. Ginamit pa namin niya. Kumain kami dito kung may volter lang. Walter? Oo. Sir, ayan, tina-troubleshoot natin. Tingnan nyo po itong fuse na to mga sir. Ito 15. At saka ito po yan, oh. Tingnan nyo po ito. Ito may kuryente, oh. Ito meron. Ito wala. Hanapin po natin bakit wala. May relay po yan. Dapat may kuryente yan. Naalala na po yung kanina sinabi ko. Itong 50 na to sa ECU, sa engine. Ito po yung mga sir. Yan. Lagyan ko lalagyan ko to sir. Tingnan niyo po muna, walang check engine. Ayan, walang check engine, di ba? Lalagyan ko pa ito Yun. Ayan. Nagkaroon ng check engine, di ba? Tapos namatay. Yun ang normal. Hanapin po natin to kung bakit wala ito mga sir. Dapat meron to. Kasi ito ang alam ko Ito ang relay ng engine. Ito sa taas mga sir. Ito ang ECU relay, main relay. Ito fuel pump relay, itong brown. Ayan. Tingnan po natin. Honda City ito mga sir, IDSI 2007. Ayaw po umandar, puro lang redondo. Hanapin po natin ba't walang supply ito mga sir. Tingnan natin. Good morning mga sir. Alam niyo mga sir, ito ang pinakamahirap i-troubleshoot sa lahat ng mga problema no mga sir. Kasi kung hindi ka mag-check ng mga fuse talaga, sabihin na, fuel pump yan kasi umandar namatay. Babaktasin mo yung fuel pump. Ngayon, pag pinalitan mo fuel pump, ganun pa rin. Ngayon, tingnan nyo mga sir, kung bakit ayaw umandar tong Honda City na to mga sir. Tingnan nyo yung maigi. Nag-check ako ng mga fuse kanina sir. Check ako ng mga fuse. Meron yun. Meron mga sir. Tingnan mo naman yung ginawa dito mga sir. Tingnan mo naman yung ginawa tingnan mo yung fuse nilagyan lang, pinaluputan ng wire. Ayan. Tingnan mo, nagbukas pa ako sa loob. Tiningnan ko pa ron. Binuksan ko pa rito. Binuksan ko pa rito. Yan. Direktahan ko pa tong isa ito. Direktahan ko pa para lang mapagana ko yung check engine light. Ngayon, kapag inon mo yung susi niya, walang check engine light. Kung nakita nyo kanina, ayan, meron na mga sir. Yun pala, pag on na susi, bumibitaw yung positive nun. Yun, umandar tingnan nyo mga sir. Tingnan yung RPM. Tingnan nyo. Bigla na lang daw ayaw umandar kasi bumitaw yung fuse na yun. Pambihira naman talaga yung gumawa. Pambihira na may gumawa nito sir. Sino gumawa niyan? Ba't hindi ka sa daan ay nabutan yan? Ayan pinaluputan lang ng wire Ayos, napakatindi naman yun sir. Yan ang problema sir. Ano papalitan natin? Ano yan? 50 amperes. Yan.
50 amperes po yan mga sir. Yan ang ano yun natin. Pabibili muna natin si sir niya, kakalasin. Papalitan natin ito, hindi pwedeng ganito to. Kasi baka mamaya nasa malayo yan bumitaw sir. Doon ka abutan yan. Tapos sabihin sa ibang mekaniko, nako sir, sira yung fuel pump mo, palitan natin. Umandar, namatay eh. Siya ba nakakamiling? Sa auto supply lang. Ibabalik na po natin lahat to, no? Nakita na po natin yung sira. At yun nga, kung di tayo mag-check ng fuse talaga, di natin malalaman. Kaya papalitan na po natin, 40, pwede na po yan. Di pwedeng okay lang bumaba, wag lang tumaas. Pero kung meron kayo may papalit na standard talaga, yun ang ipalit natin mga sir. Kasi ito lang available nila. Kaya ito iyan natin. Ulitin ko po, wag po kayong gagawa ng ganito mga sir. Yan, kaya po naputok yan, nagsundot po dati dyan. May nasundutan sila kaya naputok nila yan. Hindi po kasi basta puputok yan eh. Walang shortage sa engine. Ay, start. Kanina po walang check engine ano. Start. Ayun, sumindi na siya mga sir. Sumindi na, ayun. Start. Ayos. Buti na lang si sir. Salamat, magaling po. Ayun, paliwanag ko po, yung logo po na yon, kapag sumindi po yan, malamig pa yung makina. Yan, kailangan po painitin. Pag puminit na siya, mga siguro mga 60, mamamatay na po yan. Kaya tingnan nyo po yung RPM nito mga sir. Nasa 1.5. Ibig sabihin po, normal po yung kanyang tawag dito, cold start po ang tawag dyan mga sir. Pababayaan natin siya uminit. Yan, wala po tayong pinalitan ng mas mahal, wala po tayong pinalitan fuel pump, wala po tayong pinalitan na iba, kundi fuse lang po ang pinalitan natin. Kaya okay na po, solve na po ito.